picture dyan sa China. With what do you call this? Sige, natatakpan ng ulap. Oh, hindi makita dagat. Sky. Ha? Mas maganda sana siya kung walang ulap. Oo, doon tayo galing sa Tobacco. Daming halaman. Dati walang halaman dito. Nung pumunta kami, walang mga tanim na halaman. May mga tanim na oh. Kasi maalit lupa, mataba. Taba na lupa rito eh. Mataba. Malamig. Tatakpan ng ulap. Uy, magbarko. May barko dyan kasi ano eh, may pantalan dyan sa Legazpi. May pantalan nga dyan. Sky Creeper. Look at that oh. Diyan kami nagpa-picture dati minsan. Pare, bayaw, magdadala ko ng ulap. Oh, magbaon ka, ilagay mo sa supot. Dati meron kaming picture dyan sa Sky na yan. Eh kaso lang wala pa akong GoPro noon. Cellphone lang. So wala na rin, naburan na rin. Ang daming tanim na halaman doon no. Ayun, daming tanim na halaman magmula sa itaas papunta sa baba, puro halamanan. Kasi ang ganda ng lupa rito sa ano, perfect for the vegetable. Malamig. Ay, yung ulap po, timo nandun na sa baba na oh. Ayun no, dumadaan yung ulap sa baba. So may puno na yun oh. Ay mga kasama yan, mga layas na kasama mula sa Bulacan papunta rito. Oh, the second time. Hindi pa ito yung pinaka taas, pupunta pa kami roon sa may taas doon sa planetarium. Pagka pupunta kayo rito ng ano, mga January, February, napakalamig. Sobrang lamig, kailangan eh magbaon kayo ng ano. Dahil ang lamig niya talaga. Ay, may mga tanim na yung malayo nga lang, hindi makikita sa camera. May tanim na mga repolyo. Repolyo yung nasa baba na yun eh, no? Kasi perfect for the ano talaga rito eh, for the plant, especially in vegetables. Kaya didiligan natin ng konti ha, sandali lang. Laki. Taas na ng lugar na to. Do, pupunta pa tayo ron mamaya. Mas mataas doon. Oo, may mas mataas pa ron. Nandun sa taas. Malapit sa bulkan. Malapit sa bulkan. Sa crater.
Pag ganito kalamig, ganyan kahangin yun. Sarap ano. Tapos tinatanaw mo yung pananim mo sa baba. Mataka-telescope pa lang. Ayun oh, mayroong repolyo, may kamatis, may pipino. Naka-ready na. Tubig. Nakasalok na. Sarap ng buhay pag ganito. Wala kang iniintinding pera, no? Wala kang iniintinding babayarang utang. Hindi katulad natin, pag uwi natin may utang na iisipin. May utang na naman tayo doon. May utang na tayo doon ulit. Pag uwi natin doon. Ngayon, hayahay tayo. Ganito na tinatrabaho ko. Ganun talaga ang buhay. Pag ganitong ating ano, pag gala tayo ng gala, no? Ganun talaga ang buhay. Para kami nasa Baguio. Oh, parang Baguio nga, ang Baguio ay mataas na lugar. Ito ay ganun din eh. Ayun, pag tingin mo yung ulap ko. Ah, lakas ng hangin. Woohoo! Tara, let's go! Kainan na sila. Naka! Ayaw tayong patuluyin. Ulan. Sandali lang yan. Uulan na. Ah, lumalaki. Oh, anong nangyari? Nako, delikado yung humihinto kayo ng ganyan. Hintik. Babasa tayo. Babalik tayo muna. Muulan na. Hindi kaya tutuloy-tuloy yan. Ah, tara, tara. Malapit na. Ulan pa guys. Meron kasi pupunta rito ng malakas ang ulan. Kalsada to madulas. Kaya kahit pagpatakbo ka ng mabagal, pwede dumulas. Eh, lusungin pa naman. Oh, basa tayo ng konti. Nangyari. Wala na ulan dito. Ambon na lang oh. Okay, naging problema. Minto sila eh. Hindi, may silungan kasi dun. Tara na, wala na ulan oh. Ito, may kubo tayo. Hindi, walang ulan dito. Baka dyan lang may ulan. Natawa. Sige na, tara na. Natawa pa. Kala niloloko. Pabugso-bugso lang yung ulan eh. Hindi naman ano eh. Wala, hindi na namin makita ng isibukan. Tatakpa ng ulap. Sayang.
to, kala kami masilukan tayo. Pag bumagsak yan, madilim. Bagay malapit na. Correct, 1 kilometer. Ayun na, mabalot na kami ng ano. Ah. Wala, hindi kita. Malabo. Wala, hindi natin makikita oh. Malabo. Parang relation lang, malabo. Saan? Hanggang dito na, hindi, aywan ko lang kung makakaka. Sa pinaka vulkan talaga, hindi makakaano ron. Sa pinaka crater, hanggang dito lang yan. Okay tayo. Tayo maglilibot-libot muna rito. Sa yeah. Would you like to shout out your relative? Ilang vloggers eh? No Need Explorer. Shoutout po si Ate Michelle. Shout out. Dali kay... When you come from, ma'am? Pamalinis Norte. Me, I'm from Bulacan. Pwede ba Tagalog? Yeah, maybe. Look at that, it's a lot of flowers here. I don't know what kind of flowers this. It's bigger flowers. Together with a lot of basura here. Look at that. It's a bigger flower. I don't know what they call this. Does not smell. It's kind of a bonsai. Look at that. This is a bonsai. Ang sarap siguro ng ice cream dito, ano? Masarap talaga, sir. Lalo na pag libre.
yan ang pinakamasarap. Bonsai, 100. Wala kaming sasakyang 4 wheels eh, naka-motorcycle lang kami kaya Sir, may plastic naman ha? nako eh, malayo pa travel namin kaya Pambiling ice cream. Dahil naman. Kulang kasi pagkira. Kulang kasi pagkira. ayun. Wala na sana kami sir na ice cream. Kami nababalot na ng kaulapan dito. Oh. May ano sa dyan sir, nagsasaing. May nagsasayang sa baba. Oo sir, kaya wala. Bili na sir. The problem is I don't have money. How can I buy something without money? Utang. Naintindihan ni ate oh. Kaya din mo next year. Ay next na pagburutan sir. So panding dyan sir, bawasan na. Ito ka mukhang dati. Can I get this without paying my money? Sige ha, sabi mo. Naintindihan mo. Right sir, sumamay ako sir. Yun na sir. Ala kaming lalagyan eh, motorcycle lang ang aming ano eh. Okay lang. Malalamog yan eh. Hindi, pag nagbili. With orchids. With what do you call this? Base. Sir. Oh, how much is that? 50 pesos. 200. Sir, warang 50. Di ba 100 lang yung sabi mo sa akin kanina? Ah, Yung tama na. 100 po, ganito lang. Ay, OMG, nagbago na. 200. Hindi, kanina 100 Oo. Ma'am, Be, dito na ako sa 100. Oh, bigyan mo na 100 ba? Pamisa-misa lang daw. 100 kasi ganito lang, plain lang. Yan kasi Be, ano yung 100 natin kanina? Di ba ito yun? Iba yan? Diba? Yun daw ang bili mo, 500, may libre kang isa. malaki na yan. ma'am. Magkano to, Be? Magkano to? Magkano? 200 na nga lang po. Fortune plant na siya. ma'am. Fortune plant? Opo, good luck plant. Yung ganito Ah, sir. wow. Eh, ganito ma'am, herbal. Yan po, 100. Sige na. Oh. Yan ma'am, kahit 170 na lang. Good luck plant na siya. Yun na lang daw, Be. Yan mas maganda yan. Yan mas maganda yan. Kahit walang ano, mas maganda yan. Fortune plant. Wala kasi ano, motor lang ang dala namin eh. Ayun. Hindi naman yan sir nasisira. Jay, hindi naman to sir nasisira. Kahit naman maganyan yung siro. Hindi, masira. Sir, hindi naman kasi sir, nagduduli ko sa nanay namin sa Manila. Nakapatong-patong sa basket. Sir, baboy naman. Ako lang sir. Next na lang siguro pagka may dala na kami, pag mayaman na kami, may 4 wheels yun. Ayun, wala eh. Therapy sa amin, dahil pambiling ice cream. May iwan ako rito. Kami na lang may iiwan. Tony, nag-iimot ka naman dyan. Nasaan ka na ba? Dito sa baba. Mabuti pa dito may puso. Yung iba walang puso. Lalaki ng puso. Mayon planetarium. Back to back tayo. Wow, gaganda ng bulaklak sa taas oh. Ayun. Hindi lang makita eh. Ang ganda sana ng bulaklak kaso lang meron ng ano eh. Oh, yun. Ahu. Oh, mabuti pa sila kumakain, kami hindi pa kumakain. Hindi pa kayo nagsasaing. Tingnan mo na, puno-puno ng ulap oh. Oh. Hindi makita yung baba. Hi! Buti pa sila kumakain, kami hindi pa. Kain na, kuya. Salamat! Pero baon lang namin to. Mabuti kayo, may baon kami nga lang baon eh. Randy. Ano ba? Punta raw kayo rito, kakain daw tayo, naalok tayo ni ate.
Di ba 10 kayo dyan? Punta kayo dito at kakain tayo. Ako, may pagkain. Inaalok tayo ni ate o kumakain sila, titiran daw tayo. Yan dyan. Ala, maramot ang maramot ang bulkan, ayaw magpakita. Tuwitip sa puwet, kaya mapakita. Kasama kasi natin si Inad eh. Dito maliwanag, di ba? Di ba yung isa dyan, sabi mo iiwan natin sa tuktok ng bulkan? Oo nga. Doon sa bunganga ng bulkan, sabi niya gusto niya pumunta sa bunganga ng bulkan. Ayaw magpapakita eh. Alam maramot nga yung bulkan eh, hindi makita eh, sayang. Ulap. Actually guys, this is a Mayon Planetarium. Halos malapit na to sa pinaka-peak sa bunganga ng bulkan. Pagka walang ulap, kitang kita yan, yung pinaka-bunganga ng bulkan na yan, nandyan. Eh ngayon hindi makita, maulap eh. May new rito, dati lang nakalagay na I love tobacco, ngayon mayroon na I love tobacco. Nung pumunta kami dyan, wala yan. So, yung mix mo na lang din. Sir, pako po, sir. Oh, hindi pa namin maluluto yan. Ayan eh Sir, bago pa lang ito, sir. ganda sana. Eh hindi pa natin maluluto, magta-travel pa tayo ng ano yan. Sir, pipi na. Sir, pag-iribo mo ni sir. Ito sa itlog na pula. Oo. Lodo, sa kanta na ipin. Sibuyas. Sir, pako. Kamatis. Hindi namin maluluto. Lalanta na. Sir, bago pa lang ito, sir. Ganyan na sa Kaya baka magpakita na yung bangan natin. Sarap ito. Naka-tinda ng kutsilyo rito. Chris. Hi. Chris yan. Ang kumahawak niyang bumibili. Hindi yun. Chris yan. Double blade. Double blue. Souvenir. Lapo-lapo. Pag niyo lapo-lapo. Hindi, ang sabi ng kapit baka naman po siguro dapat. And then, yung tao, hindi ka.